Aabot sa 770 vaccination sites sa buong gitnang Luzon ang sabay-sabay na nakibahagi sa 3 araw na bayanihan bakunahan program na nagsimula nitong November 29 at matatapos sa December 1. Kabilang na riyan ang mga ospital, gym, covered court, multipurpose hall, school, mall, cinemas at maging mga kainan. Higit 1,800 naman ang naitalang vaccinator sa buong rehiyon. Sa isang mensahe ni Department of Health Central Luzon Director Corazon Flores, sinabi niyang sa dami ng sumuporta sa unang araw ng vaccination ay tiyak na mas gaganda pa ang COVID situation sa rehiyon. Mas magiging protektado umano ang taong bayan at posibleng mas ligtas na Pasko ang sasalubong sa Central Luzon at maging sa buong Pilipinas. Paalala naman ng DOH, welcome sa nasabing mass vaccination drive ang general population. Kabilang na ang pediatric group, senior citizen at may mga comorbidity na tuturukan ng kanilang booster shots. Sa dami ng nagtungo sa mga designated vaccination site, hindi raw malabo na mahit ang 500,000 target doses kada araw. Sa buong gitnang Luzon, 48.83% o higit 4.2 million na ang fully vaccinated, habang lampas 5.8 million naman ang nakatanggap ng unang dose. 8.7 million ang target na mabakunahan para makamit ang herd immunity population sa gitnang Luzon. Paalala naman ng DOH, hindi matatapos ang vaccination rollout kahit matapos pa ang ikinasang 3-day vaccination drive. Rainiel Pawid, CLTV News.